hello mga kalikot isa pagpalang araw sa inyo welcome to my channel bali ang video natin ngayon guys sa itong pagpapalit ng clutch lining ng Suzuki Smash pero guys kung bago pala sa akin channel huwag niyo kalimutan mag subscribe para updated kayo sa mga video ni upload ko pa to guys part ng ating nire-refresh na Suzuki Smash nung nakaraan tinap overhaul natin pinalitan ng mga gasket ngayon, ito namang lining. Yan, ito yung ating bagong clutch lining, original. Bale yan. Sa mga smash user, panoorin nyo guys. Kung meron kayong smash na motor, tatanggalin natin tong mga kick, yung bolt dyan sa crankcase, cover. Yan, tatanggalin natin yan. Yan guys part ng ating nire-refresh to nire-refresh na Suzuki Smash yung yung babagoy natin ng ano pipinturahan Yan. lilinisin Yan, yung una na na-upload natin eh, yung uh, nire-refresh natin yung engine pinalitan yung mga gasket nilinis para walang tagas mga o-ring, oil seal. Yan. Ito naman ngayon yung patch lining. Yan guys, tatanggalin natin yung crankcase, tatanggalin natin yung mga bolt. Yan, hugutin lang natin yan. Yan guys, tapos yung release bearing, pati yung toser. Yan guys, tanggalin natin yan. Tapos itong tatanggalin natin guys, itong 19mm bolt o nut gamit ang 19mm na sakit pares 19mm yan ayan yung sa clutch assembly parehas lang yan yan tapos tanggalin natin tong ito may spring to sa ilalim sa so, may ship nya yan may washer yan Tanggalin muna natin 'yon tapos ito na ang 19mm. Gamitan natin ng ayan, pneumatic air impact. Tanggalin natin ngayon. 19mm. Gagamit tayo ng pneumatic air impact para madali natin matanggal medyo matigas yan tapos may dalawang washer yan isang maliit tapos isang malaki yan dyan sa may primary ganun din sa may ito sa may clutch housing yan lawagan na natin yan 19mm din tapos may dalawang washer din yan magkatulad lang sila nung sa kabila Sungkitin natin yung washer palabas. Gamitan natin ng screwdriver na yung parang may magnet siya para makuha natin palabas. Then sabay nating tatanggalin yan. Yan magkasabay yan. dahil yung gear magkarugtong ng gear yan. Magkasakob. Yan, tapos lilinisin natin to guys. Linisin muna natin yung ito, yung gilid. Yan, gasolina, okay na yung gasolina, panlinis natin. Yan, tapos bubuga natin ang, yan, hangin natin para matanggal yung mga dumi-dumi. Tapos itong, ito, itong strainer sa langis, yung sumasala ng dumi, yan, linisin din natin. Yan. Para ma hindi magbarabara, o para gumanda yung bomba ng langis. Yan, linisin natin yan. <coughs> Then ito tanggalin natin to Ito lilinisin natin to Itong crankcase cover Yan lilinisin natin ng gasolina Ito guys yan Ito tatanggalin muna natin itong apat na bolt Diyan sa may clutch holder Yan Gamit tayo ng 10mm 10mm na socket. Ayan. Clutch holder, then yung spring, tatanggalin natin yan. Ganito lang guys, pag magtatanggal kayo, yung mga Suzuki user, yan. Pwede kayong mag-DIY. yan Dapat na clutch spring, tanggalin natin yan. Basta pag uh, first time nyo baklasin guys, uh, tandaan lang natin yung mga pwesto. Para pag binalik, yan, medyo madali na lang siyang ibalik. Guys, tanggalin natin. Apat lang ang clutch lining nito. yan, Tapos tatlong clutch plate. Nasa loob yung clutch plate niya, yung tatlo. Ito, palitan natin yan. tatlong clutch plate then apat na clutch lining then <coughs> guys nalinis na natin ilalagay na natin yung clutch lining yan yung mga nagdi DIY or yung mga gustong matuto ito guys. Clutch muna. Unahin natin yung clutch. Clutch lining. Bago yung clutch plate. Yan. Clutch lining ang una laging ilalagay. Bago yung clutch plate. Clutch lining, clutch plate. Yan. Clutch lining, clutch plate. Yung tatlong clutch plate nasa loob yan. Tapos yung apat na clutch lining yan yung nasa ibabaw. Laging clutch lining yung mauuna. Yan ang uunahin natin. Bago yung clutch plate kahit magkabaliktaran clutch lining ang unang ilalagay tapos ilalagay natin dyan sa may clutch housing yan, nahapitin natin dyan dyan natin higpitan ibabalik yung clutch spring pati yung clutch holder yung apat na bolt yan guys dyan natin nahapitin dyan natin higpitan bago ka pa lang sa akin channel guys huwag nyo kalimot na mag subscribe para updated kayo sa mga video na i-upload ko pa yan apat na clutch spring ibalik na natin yan yan tas clutch, clutch holder ilagay natin yung clutch holder diyan bago natin higpitan, sabay-sabay natin ilubog si pahigpitan pakros pakros ang higpit para pumantay siya yan yan guys higpitan lang natin yan kung higpitan natin na maayos yan okay na yan Then ito may bushing yan dyan sa centrifugal yan may bushing yan na mahaba then sa ito sa may clutch housing may bushing din yan na maliit yan tapos meron siyang thrust washer sa may gitna yan sa may clutch housing eh may thrust washer yan ingatan yung malaglag yan guys pag ikababalik natin dun sa may shafting. Kailangan hindi siya malaglag. Silipin natin bago natin ikabit. O pag naikabit na natin, tignan natin kung hindi nalaglag yung thrust washer. Kasi nalalaglag yan guys kapag kayong sumala. Dire-diretso nalalaglag. Ang kakaproblema ng ating clutch lining. Ang clutch assembly. Yan guys, ipapantay lang natin yan yung dalawang gear sabay natin ibabalik yan para isisentro lang natin sa may shafting isentro natin yung shafting doon sa may may guide naman yon itatapat lang natin na maayos yan medyo basta tsagain lang natin na ibalik may tapat na maayos yan tapos kailangan hindi malaglag yung trust washer yan, naibarik na natin yung clutch housing. Yan guys. Ganyan, isa center nyo lang sa dyan. Tapos, disilipin nyo yung thrust washer. Kung yan, kung nalaglag. Isasagad natin yan dyan. Tapos, kailangan ng thrust washer, hindi nalaglag. Dahil magkaka magkakaproblema tayo sa cambio. Yan guys, yan. Tatapat nyo lang yan dyan. Basta may tapat lang na maayos, papasok at papasok pa rin yan. Bago ibabalik natin yung dalawang washer. Dalawang washer dyan sa may clutch housing at dyan sa may primary. Balik na natin 19 mm bolt. So ganun lang guys, basta pagka magbabaklas tayo kung first time natin kakalasin, yan, tatangdaan natin yung pwesto ng mga pyesa. Para hindi tayo malilito. Ngayon, kung kabisado na natin, alam na natin yung mga, kumbaga, sanay na sanay na tayo sa mga ganitong klase. Halimbawa, ito, lagi natin ginagawa. Madali na lang. Pero kung first time natin gagalawin, or babaklasin, iingatan din natin, tatandaan natin yung mga pwesto para pag minalik hindi na tayo malilito yan ihigpitan na natin yan tapos isa yes, is sentro natin yung sa ship nya kailangan nakatapat yan dyan hindi siya nakalaglag yan guys may kita nyo naman yan dyan then ibabalik natin tong spring yung may washer sa dulo at may washer yan babalik na natin yan ayan guys then higpitan na natin tong 19mm na nut pag higpitan na ibalik na natin itong toser at yung release bearing ayan yung clutch holder na yan may guide din yan hindi pwede magkabaliktad kasi ang bearing hindi siya lulubog ng maayos titigan nyo lang maigi yung clutch holder kasi meron siyang lagay ng bearing dyan sakto talaga siya hindi pwede magkabaliktad then ito ilagay na natin yung crankcase okay na naibalik na natin lahat yung gasket natin original naman yan wala namang sira okay pa naman linisin lang natin pwedeng pwede pa nating ibalik 'yan basta walang magkakatagas dahil original naman 'yan, matibay naman 'yan. Yan ibalik na natin 'yan. Balik na natin yung crankcase, tas yung mga bolt. Pag magbabaklas tayo, pag bukod-bukurin natin yung mga tornilyo. Itabi natin sa maayos para hindi magkalat-kalat hindi tayo maghahanap kung saan saan yan maaari ilagay natin sa box yan guys balik na natin yan bolt pantay pantay lang ang lubog nyan ibalik muna natin lahat isa isa pantay pantay sana dapat ang ulo nyan at higpitan natin na pakros ang higpit yan guys Nalagyan na. Lagyan natin ng langis. Yan. Ganun lang guys. Yung clutch lining ng <coughs> pagpapalit ng clutch lining ng smash. 1.15 Smash Titan. Yan dapat pantay-pantay ang lubog ng tornilyo bago natin iikitan. Yan guys oh. Yan bago natin higpitan, dapat magkakapantay. Ya. Sabay higpitan natin. Okay na. So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood. Yan, na natin. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga video na i-upload ko pa. Yan. At ingat guys sa pagkalikot. Yan. Eh, maraming salamat sa panonood at God bless sa inyong lahat.